Hey guys, for today's video, di na nagyang pamangan minga siya ini oh. Di na nagyang sa pa ng po pantinapi ang pong palaman. Ay magtinda kayo ng lelebi. Siya, takala, salamat de. Thank you. Oh, pakay ko na kanini ka rin abi ako. Kurr, tik. Ay, bebe. Kurr, tik. Kurr. Kurr, tik. Kurr. Kurr, tik. Kurr, tik. Atin tanang tuktukan. Ganito. Saan nila kayo subdiksyon mga ulo? Kurr, tik. Ano? Pina siya ba o tano? Yan o. Oh, bebe ako na metong chisbete. Ali hindi ka ako yung metong hindi karatan kahit bigyan. Yan. Ali, buklay yung anten ha. Awa, buklay lang yan ha. Takala salam. Share tamo salita sa bricks na. July! Kurr, tik. Adi dami rin tagyan eh. Na! Bentar ko kayo ito. Bentar ko kutsara. Oh. Yan o. Oh, mami ako tsaka kay. Pinapinata mo salita soft drinks ganyan. Wow, tsaka pulo. Biliyog yan baka ito. Pabi ako mag-drive pa. Yamani ka na ako. Pasalamat kayo kang chingkay. Thank you. Ay, Rale, lagaw to. Lagaw niya. Biga. Up, ganam. Yan. Biga kahit tamo, oh. Kanya, oh. Bigyan ng ating, si lagyan siya. Ating mer, oh. Itang kitang tindahan kita. O, ano? Mer, thank you. Ito guys, oh, baya pa yung pinapater, oh. Baya pa yung kayo. So, dakla, salamat. Ating mer, pasbayo. God bless. Kinuha ko tsara. Diyan plastic yan. Inuna kaya niya ako nun eh. July na, batak yan banak yung pamalis ka, no? Hindi ka mo, may papalis ko na, oh. At yung mag-comment, bala na, tama amalis. Right. Oh, batakan mo naman. O, ito, thank you pa sa bayo, Chingmer. Dakla, salamat. Banatanan ng normang kanini. Ito. Umpisa na nekeng. Sige, tuya ka marini. Sige. Kain mo. Ito. Dagdag kami bagya. Itong mamalamang ka, dakasapakan mo. Baka tayo lasa. Kaya ka magtipid. Takalian, metong niyang box yan. Yan na. Oh, kaya ka mamalagwayak pa mo. Mumuna ka, oh. Oh, lagutan mo na, bayo na magkayo. Sa pula mo na misa na lang ito. Oh, game. Sa pula mo na misa na lang ito. Uy, ito, yan, pinimpahin to ng dayan. Ay, ito.